Sana daw lang ipag-uwi
Music. Ayaw niyo yung pagpinagkait lingkuran. Okay, isa na ang natanggal. So, uwaw sa lingkuran. Tanggalo sa Dua na umiiwas. tanggalo sa okay. So, duha na lang natin lingkuran. So, hayra na tulo. Ang hayra, tulong ngayon lang. Sige, music. Adi nga na kayo mo, may talaga niya kasayaw. Asya ko dapat din magdaog. O, diba? Oh, di papasayaw-sayawan na kamo niya, pero malatos na bubot. Okay! Anay kuya. Isa, laban sa lahat. Usa na lang atong lingkuran, so usain magdadaog. Okay, ang atong desisyon, atong mga panel of judges, anong plano niyo? Magtutuma or padayon ang party? Padayon. Harayo. Distansya. Amiga. Amigo. Okay. Anay. Baliktad na kita yan na. Masayaw ka mo, mawaray tukar, bagat may kato. Tapos pag tukar, asya yung paglingkod. Okay, 1, 2, 3, go, dance. Diba? May ano ng mga kato. Tinuod lang. Balitaw, sige na, sayo ka mo rin music. Asya ito.
Okay. Ipapakita natin na itong CCTV camera. Okay.